mula sa makunat na Baksha, OP set ng Valentina para hindi makahinga yung XP and core ng kalaban. Ultra dives lalo't may Atlas kang kasama at yung dapat na dark system ay pinagana from one of our very own imports. At ang laban ng Falcons MENA versus Team Mongolian HUNS Esports sa MSC Wildcard Grand Finals ay isang matchup na di mo dapat palalampasin. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung breakdown ng reverse sweep ng Falcons MENA against HUNS Esports. Start tayo sa draft. If there's one thing na kailangan mong makita is yung lineup ng HUNS Esports is classic textbook draft kapag tang jungle. May setter, 2 burst damage, tapos XP laner na extra frontliner / damage dealer. So expect mo in terms of teamfight and objective gaming lamang ang HUNS Esports lalo kapag early game. Sa side ng Team Falcons MENA, lumabas yung hari ng Dark System na Balmond. Very tricky kasi yung skillset niya and kahit may mga small buffs and changes sa skills niya bukod sa lethal counter, wala nang ibang advantage yung Balmond bukod doon. However, upon closer look sa draft nila, pwede mong sabihin na napunan ng Falcons yung isa sa mga weakness ng Balmond, which is yung time frame para mapolo mo yung HP na kalaban para kapag nag-ulti ka, sure kill. Ayun yung isa sa issue ng Balmond. By that time kasi umiikot ka, prone ka sa mga pokes and burst damage. So mauunang ka pang mamatay bago mo may bitaw yung lethal counter. Pero sa lineup ng Falcons, it fills the gap kung saan lugi yung hero na ito. You have the Paquito and Moskov for the burst damage para uulti na lang yung Balmond. You have the Cho and Eve sa lockdown crowd control with additional damage para i-maximize yung ulti ng Balmond. And kung titingnan mo, maganda siyang sagot sa mga heroes na heavily CC based like Baksha, Valentina, Lapo, and Atlas kasi kahit ibitaw mo yung stun, iikot pa rin yung Balmond. So, opposing winning conditions, ang tanong, sino lamang? Again, early game nasa HUNS yung bola kasi mabilis yung rotation ng Baksha which may kita mo yung early dalaw niya sa mid lane para i-pressure yung mage and eventually mapatay niya. It was a good attempt pero dito papasok yung same concept, the art of trading. After that pick-off to even the scale, nag-rotate si Boyet sa blue buff ni Steel Meta, understanding na mag-iiba yung rotation ng Baksha because of that pick-off. And dito mo makikita yung salisi gaming para makuha yung buff ng Baksha. Diba? Always find a way to get an advantage para at least di ka lugi. Kumbaga sa basketball, kapag tumira ng 3, layup sa kabila. Pwede na rin, at least lugi ka lang ng 1 point at hindi 3 points. Another thing na kailangan mong bantayan is XP lane pressure. Very crucial ito kasi once sinutdown mo yung XP ng kalaban, most of the time, sureness sa'yo yung pagong. At pinakita ni Sanji how the XP lane pressure works. Dahil lamang siya in terms of poke sa Lapu and malapit na yung turtle, di siya nag-hesitate na i-burst down yung Lapu-Lapu, forcing na umuwi ito. With that alone, alam mo nang secure yung turtle para sa Falcons kasi mangzozone na lang yung Paquito. Pero kahit ganon, dahil textbook draft yung HUNS Esports, as long as merong mabangga yung Baksha, for sure, deads yun. Like dito, pa-open yung second turtle and nakapesto na yung heroes ng Falcons. Kaya para maiwasan yung nangyari nung first turtle, si Steel Meta na yung unang e-engage. And fortunately, Paquito yung nabangga niya and with the additional stuns sa mga kampe ng Baksha, it was an easy pick-off and without yung isa sa burst heroes ng Falcons, expect mo, wala masyado magagawa si Naboy dito kasi once nagkapit basic na yung HUNS, sisikmurain lang nila yung ikot ng Balmond. Same situation dito, basta walang maburst yung Falcons, walang malilital counter si Boyet. And with the textbook draft ng HUNS, kahit yung Valentina, kaya mag-set. So, RWM para mahuli yung Paquito and Balmond and expect mo magsisipulasan na yung Falcons dito and it was another advantage on the side of the Mongolian team. But even with all those advantages,
what made Falcons the winner in the end is punishing the mistake ng kalaban nila. Hindi ito masyadong na-emphasize pero sa pro scene, yan yung ultimate counterpunch kapag may kalaban kang lamang. Dito, after ma-secure ng HUNS yung last turtle, medyo naging greedy sila na instead of chipping off yung HP ng mid tower ng Falcons, medyo nang gigil sila to go for a kill to the point nag-teamfight sila sa gitna ng dalawang towers ng Falcons MENA. So, anong ginawa ng Falcons? I-punish natin yung pagkamalalim ninyo kasi sakto, choke point yan, easy lethal counter, and ikot ni Boyet. And with the draft ng Falcons, built siya para once may mahuli, hindi makakatakas yung kalaban. Another pag-maximize ng mistake is nung nagpadala yung HUNS ng 2 heroes sa bottom lane para mag-flow ng lane and nabisyonan sila ni Troll. Aba, easy lord yan with the Moskov and Malmon, and HUNS paid the price for that misallocation ng hero nila kasi living lord ito pa sa Falcons MENA. And yung final mistake ng HUNS is tung sumalubsob si Yuki sa harap ng 4 na heroes ng Falcons doon pa mismo sa RWM ng EVE. Well, sorry sir, ikaw talaga unang pupuntirihin kung ganyan gagawin mo. Soccer analysis. Sa early game nakuha na ng HUNS yung advantage, sadyang tinake advantage na ng Falcons yung mga ganon ng pagkakamali. Though if there's a simple tweak is for HUNS to improve yung playstyle ng EXP laner nila. Check mo itong video na ito kung saan nabigay ako ng small breakdown yung mga factors of what makes a top EXP laner featuring yung galawan ng Apex Predator. Check mo, baka di mo pa nakikita. And kung di mo pa alam, ongoing na yung full breakdown analysis ko sa MPL page S17 Grand Finals Team Liquid Philippines versus Team Falcons. So kung di ka pa member, sali ka para maka-access ka sa mga full breakdown ko sa mga Grand Finals ng mga malalakas na teams sa mundo ng MLBB, MPL Philippines. In English na rin siya, so open na rin for foreign viewers. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Oumaplays. Let's go.